Hi guys! Gagawa tayo ngayon ng mochaccino. Hi guys! Kumusta ng COVID nyo? At gagawa tayo ngayon ng mochaccino. Ito yun guys. Ngayon, ang gagawin natin, bubuksan natin with the scissor. Pero maliit lang naman. Hindi naman ganong kalaki. Kasi baka tumapon. Yan. Tapos guys, ibubuhos natin sa may yellow. Okay, dahan-dahan lang kasi baka tumapon at sayang. Okay, lahat ito guys. Siyempre, naman. Tapos, kukunin ko ang instant coffee na hindi nyo malalaman. Wala akong kutsa. Meron. Okay guys. Dalawa. Okay guys. Tapos, isesarado natin siya ng mahigpit. Tapos, shake. Okay. Try natin siya. Masarap siya, guys. Ibubuhos natin siya sa baso. Yeah. Kasi sinik na natin siya. Okay. Ibuhos natin siya dito, guys. Yan na ang mochaccino. Gawin nyo din guys kasi masarap siya. Okay, sarado natin. Shake natin ulit. Then, tikman natin ang mochaccino. Guys, ang sarap niya. Nasang kape. Nilalagyan ng tsokolate na zesto chocolate. Pwede din chucky, pwede din kahit na anong tsokolate. Ang sarap niya guys. Promise. Ito siya guys. Okay, bye-bye.